Did you know that studies have shown that people who give, ang mga nagbibigay, are generally happier and they feel more fulfilled than those who keep everything to themselves. Tama? Naramdaman nyo na ba yung kakaibang saya ng may natulungan ka? Yung nakatulong ka? Naramdaman nyo na ba yon? Yan po ang ibig sabihin. Okay? It is true because there is something about generosity that not only blesses others, but bring joy to the giver. Tama? Parang hindi nyo na-gets. There is something in generosity na hindi lang nabibless yung nabigyan, kundi yung nagbigay mismo nakakaramdam ng kagalakan. Tama? Okay. But, here is the catch. Ito ay tungkol sa pagtulong sa tao. Alam ko marami sa atin, matulungin sa kapwa. Pero ito, ilalagay tayo sa tamang konteksto. Ano po? Pakinggan nyo. When it comes to giving to God, yung pinag-usapan natin, helping others. Tinulungan mo yung bata na nagtitinda ng sampagitan sa Jollibee. Lumapit sa'yo, kahit wala kang maraming pera, binigyan mo. Na-bless yung tao, natuwa ka. Pero ito, when it comes to giving to God, it's not just about happiness. Hindi lang po yung natutuwa ka sa ginagawa mo, but it's about honoring Him. So biglang mag-iiba yung mindset. Marunong tayong tumulong sa kapwa, the joy of helping. Kagabi may kausap ako, sabi ko, I will try my best to help. Iba yung feeling pagka nakatulong ka. Pero ang pinag-uusapan ngayon is when we are giving to God, it's not just about the happiness of giving, but it's about honoring Him. Because He is the ultimate source of everything. How much we feel the joy of helping others, we should feel greater joy in honoring God. That's why I set the tone today as we give our first fruits. We are not here just to give, to help. We are here to give, to honor the source of all of our blessings. Yan po yung tono ng ating ginagawa ngayon. So, let me ask you today, are you a generous Christian? Not only generous to others, but most importantly, generous to God. Are you generous? Ang tanong is, what drives your generosity? Ano ang nagtutulak? Ano yung motivating factor ng pagiging generous mo na hindi ka naimot? Na hindi mo imutan ni Apo Diyos? What drives your generosity? Today, the title of our message is The 4 M's of Generosity Fueled by Grace. Basahin nga natin lahat. Go. The 4 M's of Generosity Fueled by Grace. Now, let your generosity, your heart to give selflessly, na hindi mo na inisip yung sarili mo nung nagbigay ka. Parang wala ka ng sariling inisip pa sa grabe ng pagiging generous mo. A generosity that's fueled by grace. Hindi po ito sarili lang natin o dahil sinabi ng iba, but the grace of God, biyaya ng Diyos. Meaning,
Your generosity is not determined by how much money you have, but by the grace of God. Merong 4 na M na dapat magtulak ng ating pagiging generous. Now, alam ko na medyo fini-figure out nyo pa lang kung ano yung pinaka-interesting part ng message na ito. Ngayon, ibibigay ko na sa inyo mga kapatid, itong 4 na outline or 4 na points. Kasi ganito yan. Generous ka? Tanungin mo yung katabi mo, do you think you are generous? Come on. Do you think you are, sa palagay po ninyo, generous po kayo? Sa kapwa, amen. Generous kayo? Sa Diyos, generous tayo? That's why sa intro, binigyan ko po ng paghahambing kasi we can feel the joy of helping. Iba naman ngayon yung joy of honoring. Baka maya-maya, matulad po tayo doon sa mga disipulo na nag-complain. Nung binasag ni Mary Magdalene, yung pong pabango na napakamahal para sa Panginoon, alam niyo po ang sinabi, sayang naman, sana itinulong sa mga mahihirap. Baka yung tithes mo, imbes sa Panginoon mo binigay, sa iba mo binigay. Walang masamang tumulong sa kapwa. Kaya po, clarify ko sa intro, there is joy in helping the poor. But we should learn the joy of honoring the source of blessing. Maliwanag po ba? Kailangan ko pong bigyan kayo ng tamang pangunawa. At baka mamaya, sinasabi natin, kahit naman hindi ako nagtatites kahit hindi naman ako nag-first fruit, alam ng Diyos, matulungin ako sa kapwa. Walang question yung pagiging matulungin sa kapwa. Nandyan na tayo sa joy of helping. Ngayon naman, the joy of honoring God. Don't be like the disciples who complained, sayang naman, binasag, binuhos lang sa Panginoon. Alam niyo po ba kung magkano po ang pabango na yon? Sabi nga tignan ko nilista ko yan dito Nagkakahalaga po yan ng 300 denarii. Nung araw, 300 denarii. Alam niyo po, ang 300 denarii, approximately a year's wage. Katumbas ng sweldo ng isang taon. Binili ang pabango, binasag at inialay sa Panginoon, nag-isip ang mga disipulo, dapat na lang sa mahihirap binigay. Baka po meron po sa atin kasi, pagka minsan, ganon ang mindset. Hindi tayo generous sa tithe, hindi tayo generous sa gawain ng Diyos, hindi tayo generous sa first fruit, kasi ang alam lang nating generosity sa kapwa. Alam niyo ang sabi ng Panginoon? Sumagot. Ano po ang sabi? Kayo naman, palagi na lang mahihirap na iisip niyo. Ako, hindi niyo ako naisip. Are you listening now? That is why I would like to set that tone. So that when you come to give your first fruit, iba yung joy that you experience in helping others. Personally, myself, I know what I am saying. Dahil by the grace of God, I do not want my blessings to be only consumed by my family. I want also to be a blessing to others. Ang tawag doon, pay it forward. Pero kung tungkol naman na sa tithe,
tungkol sa first fruit, aba, dapat ibigay natin ito ng tama. Bakit? Sapagkat Diyos na po ang ating ino-honor. So I hope that each of us, again paulit-ulit ka lang, Pastor, okay lang. Because repetition is the mother of learning. Let us learn the joy of helping others, but let us also learn the joy of honoring our God. We are here today to honor God. Parents, teach that to your children. And let us be the examples. Amen po ba? Okay, sisimulan na natin. Nandyan pa ba kayo? Ngayon, when it comes to honoring God through our generosity, ito po ang tanong para maunawaan nyo yung outline. Ito ang aking tanong. May M ba ang generosity mo? Meron bang M yung generosity natin? Pakibasa nyo nga yung tanong uli. Go. Ayun. Anong ibig sabihin, Pastor? Kaya nga, yun ang aking tutukuyin ngayon. Na yung generosity natin sa ating Diyos, dapat may M. May M po yan. 4 na M ang aking tatalakayin ngayon. Ano po? Malamang nagbibigay tayo. So ngayon, ibibigay ko muna yung points. Baka hindi ko na naman matatapos kasi. Baka first point pa lang, sasabihin ko na naman, itutuloy natin next time. Mabibitin na naman kayo. Sasabihin nyo naman, si pastor naman, puro simula. Wala na siyang natapos na preaching. Napansin nyo ba yon? 2 buwan na, ang preaching ko, puro simula. Walang natatapos. Kaya, ngayon pa lang, ibigay ko na yung outline. Kaya para kung hindi ko man natapos, at least, nasa inyo yung buong outline. Okay ba? Ito isa-isahin ko muna Ito yung unang M. Generosity to God Sa Panginoon natin to When your generosity to God is fueled by grace, ito yung number 1. Generosity to God makes sense because of gratitude. Tama ba? Kukwestiyonin mo ba yung Kristiyanong grabeng magbigay sa Diyos, samantalang grabe yung pasasalamat? It makes sense to be generous to God when you have a spirit of gratitude. Correct o hindi? Alam ko, para sa'yo, it doesn't make sense to give to God if you don't have that gratitude there. It is gratitude that makes generosity make sense. Tama lang. Tama? Tama, hindi. Tama. Okay. Number 2. Ano yung pangalawang M dapat ng generosity? Number 2. Generosity means a lot because of love. Pwede kang magbigay na walang love. Pero yung pagiging generous mo, nagkakaroon ng kakaibang meaning kung nagmamahal ka sa Diyos. It is love that makes generosity meaningful. Yan ang pangalawang M. Okay na mga kapatid? Nakopya nyo na? Number 3. Number 3. Generosity multiplies because of faithful stewardship. Tama? Alam nyo yung stewardship? Management. Kahit generous ka, pag hindi ka pala marunong mag-manage, hindi ho lalawak, lalaki ang generosity mo. Para yung generosity mo ay lalo pang lalawak, pagyayamanin, dapat faithful steward ka. Tama o hindi? May sense ba yung mga punto o malabo? Napakaliwanag yan. Tama? Okay. Number 4, itong pangatlo, pang-4 na M. Generosity magnifies God because of a sense of reverence. Mag-aalay ka sa Diyos, si kaman ti agited, ti agsuy-suyot nga baboy kini gobernor. Tama?
yung generosity mo na ma-magnify ang Diyos kung nasa'yo yung sense of reverence. Kaya ang generosity, pagpapahiwatig ng matinding pagtingin mo sa Diyos. Yan po ang 4 na M na dapat meron sa ating generosity. Tapos na yung preaching natin, okay na yan. Pwede na akong mag-invitation. Amen po ba? Yung punto pa lang ang liwaliwanag, power na power. Di ho ba? Kaya tinanong ko kanina, generous ka ba? Kasi kung hindi ka generous, wala mahihirapan ka. Pero kung generous ka na, tuturuan kita ng tamang pagiging generous. Yung generosity mo dapat, nasa iyo ang 4 na M na ito. Basahin natin uli. Go. Generosity makes sense because of, number 2, generosity means a lot because of love. Number 3, generosity multiplies because of faithful stewardship. And number 4, generosity magnifies God because of your sense of reverence. Yan po ang nagbibigay ng totoong kahulugan ng iyong pagiging generous. Mga kapatid, kahit kailan, first time nating makarinig ng ganitong preaching. Marami na tayong preaching ng giving. Ngayon lang po, magkakaroon tayo ng ganitong klaseng lesson. Ito po, okay. Let's go to number 1. Pag-pray nyo na matapos ko rin, ha? Amen. Pag amen kayo ng amen, madali tayong matatapos. Kasi pag nag-amen kayo sa akin, naintindihan niya na. Next. Pero pag hindi kayo nag-amen, explain ako ng explain. Kasi feeling ko, hindi nyo naiintindihan. Amen ba? Yan. Amen kayo kahit hindi nyo naintindihan para mabilis tayo. Amen? Huwag naman, okay? Number 1, paliwanag ko sa inyo. Generosity makes sense because of gratitude. Sabi ng iba, bakit ako magbibigay? Narinig nyo na ba yung tanong na yan? Ba't ako magbibigay sa Diyos? Itutulong ko na lang to sa tao. Ibibili ko na lang ng sapatos to. Hello? Ba't ako magbibigay sa kanya? Di ba mayaman siya? Kailangan niya ba ang pera ko? Ba't ako magbibigay? Hello? Parents, gusto niyo bang makatanggap ng regalo sa mga anak niyo? Gusto niyo? If parents are longing to receive a gratitude gesture mula sa anak, lalo ang Diyos. Kaya nga, wala talagang sense magbigay sa Diyos kung wala kang sense of gratitude. Walang sense. Hello? Kaya nga sa ating mga anak kahit simpleng binigyan mo lang yung nanay mo, birthday niya, halimbawa, regaluhan mo lang siya ng action o kaya joy. Sabihin mo, Mami, regalo ko sa'yo, joy. Para masaya ka na naguhugas. Hindi, Mami, kasi ako thankful sa'yo na ikaw naguhugas ng plato. Uy, mahiya ka naman, dapat ikaw na rin naguhugas. Hindi. Huwag tayong mag-usap ngayon tungkol sa responsibilidad ng anak sa paghuhugas. Pero ang punto ko rito, it makes sense. Yung bang sasabihin mo sa anak, uy, dapat regalo mo yung person. Bakit? Ba't ko re-regalo ng mami ko? Ba't ko re-regalo ng daddy? Dapat kasi na nagre-regalo sa akin Walang sense kung wala kang sense of gratitude Kaya tama to Simpleng-simple Yun Naunawaan po ninyo? Generosity to God makes sense because of gratitude. Tama po ba? Observe po nyo ang sinabi ni Psalmist David sa Psalms 116 verse 12. Tignan nyo maigi
Oh, alam nyo, sa totoo lang, mas gusto kong ipunto ito sa mga young people at young professional. Pero sa inyong mga adults, makinig kayo. Kasi dapat ituro nyo to sa mga anak nyo. Kagaya ng sa amin, sa mga anak namin. Pero kasi ngayon, this generation, ibang-iba. Parang walang sense of gratitude. Nakakalungkot. Di po ba, mga kapatid? Oo. Kaya I would like to really point this message more to you young adults, young professionals, and young people. Pero mga adults, makinig kayo ha. At ituro nyo to sa mga anak natin. Amen? Ganito ang sabi ni Psalmist David. Psalms 116:12. Anong sabi niya? Read, what shall I render unto the Lord for all His? Sino sa inyo, tanong nyo rin yan. Sino po sa inyo, hindi nyo na tinatanong yan? Wala na. Kapatid, sana po, hindi mawala sa atin yung diwa ng tanong na yan. The reason why we lose the essence, ang diwa ng tanong na yan, is because we stop being grateful to God. Alam nating mag-thank you sa tao, alam nating mag-appreciate sa mabuti na ginagawa ng tao sa atin, pero hindi na tayo ganun ka-appreciative sa ating Diyos. If we are that appreciative, kung ramdam mo ang positive impact ng kabutihan ng Diyos sa buhay mo, you cannot help but think of ways to express your gratitude to Him. Tama? Ipapakita ko po sa inyo. Ang isang abogado, sino po sa inyo ang gustong maging abogado? Taas ka ng kamay? Ayun, ay mag-aabogado ka? Oo, si J. Brian kumukuha ng law. Sino pa? Si Angelito, kumukuha ng law. Sino pa yung young people natin na gustong kumuha ng law dito? Si Regine. Asan ka, Regine? Oh, law. Kayong mga boys, anong gusto nyo? Law o loko-loko? Pakinggan nyo ako ha. Gratitude ha. Alam mo, hindi ako abogado. Pero nai-imagine ko na pag ang isang abogado na ipanalo niya, kung halimbawa ikaw, may matindi kang kaso, at ang kaso mo, life or death, tinulungan ka ng abogado, na ipanalo niya, na ilusot niya, kapatid, ay, jakla mo no kasanot pa nagyaman mo di abogado. Correct. Kasi ramdam mo yung epekto ng tulong niya eh. Ramdam niyo pa ba ang epekto ng kabutihan ng Diyos sa buhay niyo? Think of that. No siyak ka kabsat day na akusaran, tapos talagang sabi sa akin, naku, lifetime imprisonment to. Lalo na kung may, katulad ng North Korea, may death penalty, bibitayin ka. Abay, sino ba naman ang hindi maghahangad ng, anong tawag dito, yung panalo sa kaso? Ba, kumuha ka ng lawyer mo. Alam nyo ba, na iba't iba ang klase ng mga abogado? May mga abogado na espesyalista rin sa mga matitinding kaso. Yun po, matindi rin ang singilan dyan. Tama ako, J. Brian? Mabigat ang singilan dyan. Lalong-lalo na kung ikaw ay sikat na tao. Mabigat ang kaso mo. Kinuha mo yung abogado, gusto mong manalo. Ngayon, naipanalo ng abogado, na-save ka mula doon sa kapahamakan. Anong sasabihin mo? Abogado, grabe, utang ko ang aking future sa'yo. Kung hindi dahil sa talino mo, sa galing mo, wala na akong bright future. Kaya kung may bright future man ako, dahil sa'yo, yun po ay gratitude. Hindi nyo ba nararamdaman yan sa Diyos? Na Panginoon, pag namatay ako, kung hindi dahil sa'yo, impyerno na ako magpakailan pa man.
Kung merong kaso na ipinanalo, na pinakamatinding kaso, pinakamatinding ipinanalo ay ang kaso nating kasalanan na ito'y binayaran ni Jesus sa krus. It is a case settled. Justification is free and available at natanggap mo. Nung tinanggap mo si Jesus na tagapagligtas, hindi pa mas nararapat na magpasalamat tayo sa Panginoong Jesus. Yan po ang gratitude. Nakakalungkot na kung ikaw ay mga kabataan, wala ka ng ganong klaseng matinding pasasalamat sa Panginoon. You know, you don't even come to church to thank God anymore. You don't even mention sa prayers mo sa umaga, Lord Jesus, thank you for saving. Wala na yun. Hello? Nakikinig ba kayo mga kapatid? Binibigyan ko lang po kayo ng tamang feelings pagdating dyan sa gratitude na yan. Ito po ang pakiramdam ng mga Israelites doon sa Deuteronomy chapter 26, 5 to 10. I might try to read, but for the sake of time, sige, ilagay mo lang. Deuteronomy 26, 26 verses 5 hanggang 10. Anong sabi? Thou shalt speak and say before the Lord thy God, a Syrian, ready to perish. Ganun po kami noon. Ang tatay namin, pumunta sa Ehipto. Sojourned there with a few, became a nation. Great mighty populous 6. And the Egyptians evil entreated us, afflicted us, laid us upon hard bondage. Ito sabi ng Diyos sa mga Israelite, kayo ha, pag nagbigay kayo ng first fruit ninyo, ito ang mga salita na inyong bibigkasin. Ayan o, 7. Sasabihin nila, and when we cried unto the Lord God, the Lord heard our voice and looked on our affliction and our labor and our oppression. 8. And the Lord brought us forth out of Egypt with a mighty hand, with an outstretched arm, with great terribleness, with signs, with wonders. 9. And He hath brought us into this place, given us this land, even a land that floweth with milk and honey. Diyos ang nagbigay sa amin ng kapangyarihang makaranas ng ganitong biyaya. Ang estado namin ngayon, ti kasasaad ti biag mi ita, kami nga maikarkari, ngem ti apo nakaimimbag unay. Adakad maikari kada tayo, tapno narpanangguad tayo kumaita, nga kaslawang bigbigan tayo, nga kinaimbag ti apo, kakabsat, no bawian ti apo ti amin nga inted na ka, anya ti biag mo itangagdama. Awang maikari, iso nga dapat thankful tayo ti apo. Kat kunana ti verse number 10, and now behold, I have brought the first fruits of the land. Dahil dinala mo kami dito sa lupa, ngayon ay nararanasan na namin ang blessings dito. Panginoong Diyos, dapat lang na ibigay namin sa iyo ang first fruit ng lupang ito. O Lord has given me, and thou shalt set it before the Lord thy God, and worship before the Lord. Di ho ba? Alam nyo, sa totoo lang, kahit hindi na ako mag-preach ng first fruit, alam ko, mindful na tayong lahat mag-first fruit. Pero iba, yung mabigyan natin ng sense yung pagbibigay mo ng first fruit. That it comes from a heart of gratitude. Amen po ba? Oh, gumamit ako ng ilustrasyon ng lawyer. Ngayon naman, halimbawa, negosyante. Sino sa inyo ang business people here? Oh, businessman. Sino ang gusto, mga young people, sino ang gustong maging businessman? Bakit kakaunti? Dapat lahat kayo maging businessman. Ulitin ko, sino sa mga young people ang gustong maging businessman? Okay. Alam niyo po, eto ha, nabasa ko lang. You know the importance of showing appreciation to clients. Kung negosyante ka, good business will thrive on gratitude. Correct? Pag may client ka, dapat marunong ka dyan. Because if you do not know relationship with client,
your business cannot survive. Tama? Kaya nga, ako nga tignan nyo ha, Apo, ito hindi business na self-gain ha, kundi business ng Panginoon. Alam nyo ba, pag ako nagdi-discipleship, ngayon, hindi lang sa bahay ako nagdi-discipleship. Hindi lang nag-i-invite ako sa bahay. Nanglilibre ako sa labas. That's how you win clients. Wala pang binibili sa'yo, ginagastusan mo na. Tama ba ako? O, tignan nyo nung Martes. Saan dito yung mga bina-Bible study ko ng Martes? Taas ka ng kamay. Ayan, si Messiah, taas ng kamay. Si Prince, andun kayo sa taas. Si Mon, ayan, at yung family ni Prince, sino pa? Si Quincy, no? Quincy. Ikaw ba yan, Quincy? Okay. Wala si Travis dito, hindi nakapunta. Dapat next time, invite mo si Travis, ha? Si Vilmer. Ayan, na-miss ka namin nun. Saan ko sila Bible study? Coffee shop. Hello? Coffee shop. That is relationship. Naunawaan po ninyo? Itong mga estudyante natin, sige nga, yung mga taga-divine, taas ka ng kamay yung mga taga-divine. Ayan, si Harmony. Si Nico, kumuha ka ng architecture. Si Harmony, ano sa'yo? Accountancy. Nag-invite ng bisita, saan sila nag-Bible study? Dunkin Donuts. Tapos, nung Biyernes, nag-meeting kami. Sabi ko, okay, ulitin nating mag-Bible study sa Dunkin Donuts. Ako naman ang gagastos. Mag-imbita kayo ng 30. Kaya nyo ba? Kaya. Kaya ba ng Dunkin? Kaya. Magkano? Pastor, yung kape, mahigit 100. Ay, hindi ko na kaya yon. That's relationship with clients. Tama po ba? Tapos pag naging client mo na yan, talagang lalo kung suki mo, di ba? Kung nagtitinda ka halimbawa ng isda, sino po rito ang nagtitinda ng isda? Di ba? Paminsan-minsan nang bibigay ka na ng libre, hindi niya na binabayaran yun. Pasasalamat mo na sa kanya. Parang kanina, bumili ako yung bawang na sariping ba yun? Sariping? Dete saringit ti bawang? Oo. Pira, mahal-mahal. Yung isang repot ng ganun, 30 pesos. Sabi ko, pambihira. 30 pesos, isang repot? Yes, sir. Sabi ko sa kanya, pwede ba? 5 ang bibilihin ko, 150, pwede? Nag-isip siya, 150, 5? Yes, sir, pwede. Ang gusto kong tanungin sa kanya, sa laki ba naman ang bibilihin ko? Ano naman ang bonus ko? Di ba tayo ganon? Am I right? Kasi gratitude yun eh. Pero mo ang laki-laki ng binili sa halimbawa, nagtitinda ka ng bangus, 5 kilo ang binili sa'yo. Halimbawa, kahit lumagpas na ng 1/4, yung 1/4, naging 5 and 1/4, ibibigay mo na eh. Bakit? Gratitude yun eh. Mga kapatid, hindi pa dapat sa Panginoon who bless us with abundant blessing, we should give that gratitude to Him. Yun lang po yung punto rito. Yung people, nauunawaan nyo ba yung ibig sabihin nito? Kaya wag mo sabihin, hirap ng buhay. Kasi kung naging negosyante ka, gagawin mo yan. Your business will thrive on gratitude. You will often give tokens of appreciation to your clients. Of course, we are not giving to God a token na parang kliyente natin ng Diyos. We don't treat Him like a client. But the point is, if on a client level, you can be thankful, how much more to God who gave you everything? Yun po yung punto dito, mga kapatid. Kaya hindi dapat nairot jerik nam, agpersprut kami manan. Totoo pag wala ka talagang gratitude. But oras na nagkaroon ka ng gratitude, may sense yung pagiging generous mo. Alala ko, sabi,
ni Pastor BMA. Alam mo ba, sabi niya, yung isang kontraktor ko, nirigaluhan ako ng firearm. Alam yung firearm? Yung umaapoy na kamay, firearm. Nirigaluhan niyo ako ng firearm. Alam mo kung magkanong worth? Almost 2 million. Piruin mo yung pasasalamat nung contractor na yon sa kanyang kliyente. Sapagkat sa kanya ibinigay ang project. Hello? Nag-grant sa kanya yung project. Siyempre malaki ang kikitain niya ron. Bilang appreciation niya doon sa kanyang client, ganun ang gift. Even if evil people, unsaved, know what is gratitude, how much more sa ating mga na-save. Yun lang po yung punto nito, mga kapatid. Kaya ngayon, yung pagbibigay natin ng ating first fruit sa Panginoon will make sense because of gratitude. Generosity is not an obligation only. It's gratitude. It's not a tax. It's a thank you. Ulitin ko yan. Generosity is not a tax. It's a thank you. So when you give today your first fruit, you are saying, God, ito na yung tax, Lord, ha? Hindi. Lord, this is thank you. Kulang pa nga ito, Lord, eh. Pero hayaan mo, babawi pa ako, Lord. Pero Lord, thank you. Sino kada kayo? Adot na ibaga ako na ya. But by way of raising your hand, sino po sa inyo? Adu, ipagyamanan nyo ti Apo itang atawan. Itahig yung man ti imayo? Biro mo yan, no? Praise God. Si, anatnagan mo, Merel. Tuwagdar ka man, Merel. Sino sa inyo ang inaanak nyo si Merel? Tayo ka, tayo. Ayan, si Merel. Kabagyam da Tito Loni, andito sila, sino sa inyo, inaanak nyo si Merel? Taas ang kamay. Taas, May magandang balita. Buntis na. Palakpakan nyo naman. Buntis na. Alam nyo, it means so much. Kasi dapat si Justin Justin nasan ka? Tumayo ka, Justin. Ayan, kahapon, tinawagan ko. Kasi lahat ng mga brethren na pwede kong tawagan sa lawag, tinawagan ko kahapon. Sabi ko, Justin, bukas doon tayo sa main sanctuary. Pwede bang mag-testimony ka? Nag-nervyos. Pastor, pwedeng next year na. Kasi, sabi ko, iba yung blessing nyo eh. Alam nyo, every time na pumupunta, thank you, Justin. Every time na nagpipreach ako sa lawag, lumalapit tong mag-asawang to. Umiiyak. Sabi ni Merel, Pastor, may pikos ako. Wala na yata akong pag-asang mabuntis pa. Sino ba naman ang couple na ayaw magkaroon ng anak? Kaya pa-pray ng pa-pray. Aba, last week nag-message sa akin, Pastor, great news. Masikugan ni Merel. That's something to thank God for. Kaya kahit ibigay mo ang lahat ng sweldo mo ng isang buwan, ramdam mo eh. Yun po yung gusto kong mangyari sa atin ngayon. Ramdam po natin ang ginagawa natin dahil nandun po yung seed of gratitude natin. So please, take time. Alam ko namang dala nyo ang first fruit nyo, kaya lang, iba yung pakiramdam mong magbigay. Kaya ramdamin po ninyo yung pasasalamat sa taon na ito for the many blessings of God upon your life. Amen po ba? Ayan, si Ian. Saka si Kathy, tumayo nga kayo? Mga yang to eh. Ayan. Sino sa inyo ang magnininong at magnininang sa kanila? Ayan. Sino ang gustong maging ninong pero hindi kayo inimbitahan? Hindi na. Ayan ikakasal sila. December 6. Sabi ni Ian sa akin, Pastor, alam mo, nung nag-counseling, 2 beses na kami nag-counseling. Para ma-prepare sila, kasi po ako, ang prayer ko, basta ikaw, ikinabit na ng Panginoon sa ministry ko, gusto ko pagpalain ka ng Diyos. Kaya hindi pwedeng hindi kita counselan. Dahil alam ko na itong counsel lamang ng Biblia
ang susi para pagpalain ka ng Panginoon. Yeah. 2 beses ko na silang pinatawag. Sabi niya, Pastor, alam mo, nung in-evaluate namin itong gastos ng kasal namin, may need kami. Ngayon, natanggap ko yung 13-month pay ko. Sakto yun para doon sa kailangan ng kasal namin. Pero nag-usap sila, sabi daw kay Kathy, sabi niya, ano bang tawag mo kay Kathy? Love. Pira naman, social ka. Kami ni Ma'am kay mahal eh. Kayo, love. Oo. Sino ka da kay tiawag na ti asawa na ayat? Awan? Layat. Sabi niya, love, sabi niya daw, may need tayo. May 13-month pay ako. Sakto sa need. Pero sa Diyos muna to, hindi sa atin. Dala mo ba? Amen. Thank you very much. Palakpakan niyo sila. Bakit? Gratitude. It makes sense eh. Di ba? It makes sense. Number 2. Okay, dumako tayo sa number 2. Kayo dyan sa Australia, okay lang ba kayo? Okay, 30 minutes pa. Okay lang ba sa inyo? 30 minutes pa. Number 2, generosity means a lot because of love. Alam mo yung magbigay ka ng matindi sa Panginoon, may meaning yan. I mean, alam mo yung means a lot sa Ilocano? Means a lot. Dakkel ti kay papanan na, no ay ayatem ti apo. Alam ko, marami sa atin, malaki-laki yung amount niyan. Ha? Medyo malaki-laki yan. Kumbaga, ado nga bugoong timagatang na deta. Bugong nga ipon. Amen. Nag-iipon man na, no? Ha? Sino digiti kakabsat tayo, dinat ba? Itag naman ima na. Pinag-pray ko lang kailan lang, yung ducklist nila, pagkuha, panghuli ng ipon. Ayan. Okay? Ato nga ipon timagatang na. Pero ito, tignan mo your generosity to God will mean a lot because of love. Ibig sabihin, ito yon. One reason kung bakit hindi ka generous sa Panginoon, hindi mo siya mahal. Sinong mas mahal mo? Si Shopee at Lazada. Mas mahal mo si JNT. Feeling mo, yun ang araw-araw na blessing mo. Pag may dumarating na Shopee, tingnan mo ngayon, yung cellphone mo, pag hindi naka-silent yan, Shopee, gumaganyan yan eh. Imbes na Spirit of God ang kumakausap sa'yo, si Shopee. Doon ang pag-ibig mo eh. Right? One of the reasons why Christians are not generous to God, hindi mo totoo mahal ang Diyos. Pero ito, kung totoong mahal mo ang Diyos, yung pagbibigay mo sa Kanya, kahit gaano pa yan kalaki, napnuan kay papanan kasi ayatem jenang itadam. Generosity means a lot because of love. Awan meaning tagibing mo, no awan ayat mo ti Apo. Tama po ba? May kasabihan. You can give without, but you cannot love without. Teka, ano yung ibig sabihin ng you can give without loving? Pwede bang maging generous kahit walang pagmamahal? Pwede? Can you give without loving? Hello? Is it possible to give even if you don't love? Let me explain. For example, you can give out of pride. Parayag. Am I right? Mabalimbot mangted pagparayag. Am I right? Sumungbat kayo, tapos alis to tayo, kung nakilangod ka daga yung kakabsa. Nakalod-logical, di ito pa nag-explain ko kada kayo No matamaan kayo kakabsat, masapol nga open ti heart tayo nga ma-surgery. Amen. Tapnon sumalun at ti pamati tayo. Kanagbalinte nga blessing ka, dagiti tattao. Amen. Pwede ka namang magbigay dahil sa yabang. Tama? Paligsahan, palakyan ng ibibigay. Katulad noong mga Pariseyo nung panahon ng ating Panginoon.
ino-observe ni Jesus yung mga Pharisees eh. Ang yayaman nila. Tapos pag nagbigay, yung iingay, tang! Tang! Yung mga tao, nakatingin, oh. Uy, grabe, laki ng binigay, ah. 1, 2, 3. Tapos yung isa naman sabi niya, wala yan sa akin. Ito naman, tang! Kaya nga yung widow, hiyang-hiya eh. Hiyang-hiya eh. Ayaw niyang makita yung kanyang ibibigay kasi maliit ang halaga, but that was 100% to her. To which Jesus said, okay, kayo, ang yayabang nyo. Wala yung sa Bible, ha? Pero ang punto ni Jesus, ang yayabang nyo, you gave out of your abundance, while she gave it all. You can give without love. Why? Because you're giving, you're generous. Why? Kasi nga, natouch the ego me. Alamang kubrador. Agkuti, aglalo no dete, umaydagpas ko tabalayo, aya. At siyempre, aglalalo no Hawaiano, alawan samot Hawaiano, ti aya. Kita nyo man takaabay, no Hawaiano, no Awayano. Ang taga-Hawaii, taga-away. Pira no Hawaiano, mapantay bandan. Ayat ito dane. Tut. Han nagsardeng eh. Aging gangahan na yellow, jerumuar kakabsat. Uno haangkat, tayo sa ngaribon? Violet. Ay blue. Oo. Sadan tumantiraan na tayo, tararararan. Oh. Siyempre, no Hawaiano mo't jay bangir kakabsat. Sasabihin niya naman yan, 5 nga kanta, kada kanta, 5 kasot. Oh, generous talaga. Oh, di ba? Pwede. Mahal mo ba yung mga taong yon? Hindi. Parayag lang. Oh, ngayon, 5 yung kinanta, tig pa 500. Hawaiano pa yung katabi. Sabing ganyan, siyak, 10 a kanta, saki 1,000. Oh, generous. Correct? Pero ano yun? You can give without love eh. You can be generous. Logical? Sensible ba? Kaya nga ngayon mga kapatid kaya ngayon, yung mga tao sobrang motivated magbigay pag ilalagay yung donated by. Pag walang donated by, kakaunti lang. Biro mo yun. Biruin nyo kung lahat ng upuan natin may donated by yan. Buti na lang walang donated by yung mga upuan natin. Kung lagyan pa natin yung mga tiles, donated by, ito, Blandino Asidera, dito, Ryan Kakal, Paul Ryan Duldulao, Danny Velasco. May pangalan lahat yan. Ano to? Diba? Ang bihira. That's why many people are motivated to give. Because it appeals to the ego and pride. Mga kapatid, hindi dapat tayo ganon. Hello? Okay. How else can you give without loving? Well, you can give out of obligation. Tama? You can give out of obligation. Ibig sabihin, you are generous because you have to. Magbibigay ka dahil dapat magbigay ka. Hindi yung dahil gusto mong magbigay. Gusto nyo ng halimbawa? Okay. School contribution. Sino po sa inyo, malapit ng mag-December, may contribution ang eskwela? Meron. Naalala ko noon nung elementary ako. Basta pag ganyang December na, di ba? May Christmas party ang classroom, correct? Kanya-kanya yan di ba? Kung halimbawa talagang ang hirap ng buhay, di ba sasabi mo sa anak, lalo kung yung anak mo, ang yabang-yabang niya, siyak daw, lechon, pambira, inla ako na ka di anak mo, kayam. Sabi niya, dahil yung iba, spaghetti, naunahan siya, ma'am, naunahan naman, mahablang ka, yung isa na naman, macaroni, may isa na, sweet meat, di wala na, ma'am, shot, anakin ka, lechon. Pag uwi ng bahay, mami, nag-contribution kam sa eskwela, Christmas program, kanang din baka man ako, baka tila tayong bagbagaman, lechon lang. Kukunin mo yung walis, wawalisin mo yan Hello?
Paano na kung 4 ang anak mong nag-aaral doon? Wala kang magagawa. Tuition fee, kailangan mong magbayad. Kahit ayaw mo o gusto mo, pero kailangan. That is giving out of obligation. Baka naman ganun ang pakiramdam natin ngayon. Naku, checkin na naman ni Pastor yung record na yan Titignan na naman niya yung mga pangalan talaga, given na yun. Hello? Pero wag naman po sana kaya nga ibibigay ko na kasi tatawagan ako niyan. Brad, kumusta ka? Alam ko na naman ang tatanungin yan. Asan ang first fruit mo? Listen, I hope that when I do that, you don't feel obligated. Ako lang mga kapatid, I just want to help you grow. Palagi ko naman sinasabi sa inyo, hindi kailangan ng Diyos ang pera natin Hindi yun Although kailangan ng ministry, correct? But if God wants to provide for the ministry, He can use other ways and means and people. But He wants, mga kapatid, your love. So we can give without love out of pride. Out of obligation. Amen po ba? Ito tignan nyo po kung ano ang response ng Diyos doon sa mga Israelites. Na parang yung pagbibigay nila mabigat. Tignan natin sa Malakay 1:13. Anong sabi ng Panginoon? Basahin natin. Ye said also, behold, what a weariness is it, and ye have snuffed at it, saith the Lord of hosts. And ye brought that which was torn, and the lame, and the sick, thus ye brought an offering. Should I accept this in your hand, saith the Lord? Alam mong reklamo ng mga tao, nakakapagod naman to. Parang HBBC lang Hello? Wala nang maka-amen mambihira. Ibig sa inyo, mambihira talaga. Mga kapatid walang personalan to Pero personal ang pangungusap ng Panginoon sa atin sa totoo lang. Pero sabi ng mga tao, nakakapagod naman to. Kaya alam mo yung mga tao na kumu-question, asan ang tithe sa New Testament? Asan ang first fruit sa New Testament? Sa totoo lang, ayaw kasi magbigay. Kasi mabigat obligasyon Sabi nila, what a weariness. Nagbanugan, magbalin na miyembro to HBBC. Sa totoo lang, pagkatapos ng first fruit natin ngayon, may Thanksgiving year end pa tayo sa December. May family camp pa. Magre-registration fee pa tayo. Next year, pag nagsimula tayo ng building project sa Dingras, magko-commitment na naman tayo. Alam mo, kung hindi mo mahal ang Panginoon, what a weariness. Pero kung mahal mo ang Panginoon, sige lang Lord. Ano man ang makakasiya sa'yo, katutuwa mo, ikagagalak ko na rin. Mga kapatid, listen to me. Don't you know that God's generosity to us was fueled by love? Sabi niya, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth. Kaya sa inyo pong mga bisita, makinig po kayo. Gusto kong malaman ninyo, mahal kayo ng Diyos. Hindi, sa totoo lang, kahit pumunta tayo ng impyerno, Diyos pa rin siya Pero ayaw niyang pumunta ka ng impyerno. Pwede siyang lumikha ng panibagong humanity. Kasi tayo, biro mo, araw ng linggo, giinom tita tao. Tama? Araw ng linggo, nasa mall. Asan ang Panginoon? Wala Hindi natin siya kinikilala. Kung tao lang ang Diyos, ewan ko lang anong nangyari sa atin ngayon. Sa grabing galit dapat ng Panginoon. Pero anong sabi niya? Hindi. Hindi ko kayo hahayaang maimpyerno. Pinapahalagahan ko kayo. I will give my Son. He will pay the price so that you can be saved. Kaya kung bisita ka ngayon, dapat tanggapin mo si Jesus bilang iyong tagapagligtas. Amen po ba? Okay. Ano pa? You can give without love. Ano yung una? You can give out of
pride. Number 2, you can give out of, pangatlo, you can give out of self-serving attitude. Ano yung self-serving, mga kapatid? It is motivated by personal gain and not genuine love. Naunawaan po ninyo? Alam nyo, usong-uso ngayon yung kailangan pag nagbigay, may selfie. Hello? Pag tumulong, dapat may picture. Dapat ma-post sa Facebook. Tinulungan ko to. Nung araw, wala namang ganyan, di ba? Balita lang natin nakikita. Pero ngayon, talaga, kasi pinauso yan eh. Hello? In other words, tumulong ka dun sa tao, sometimes, I am not judging, pero there can be a possibility that you help, not because you really wanted to help, but you wanted to increase your followers. Kaya nag-selfie ka ngayon. Are you following? Naintindihan nyo ba, mga kapatid? You can give out of self-gain. Kaya, listen to me now. In Matthew chapter 6, verse 2, ganito ang sabi ng Panginoon tungkol dyan. Therefore, when thou doest thine alms, do not sound a trumpet. Kayo mga nagtatrumpet. Ha? Pag daw ikaw ay nagbigay ng limos, abuloy sa tao, okay? Huwag mo nang sound yung trumpet. Ano ba kasing ginagawa nung araw? The Pharisees would go to the street, to the synagogue. They would sound the trumpet. Ibig sabihin, may tinulungan ako. Ano yun? Glory of men. Kaya, now, let me wrap things up. We can give out of pride. We can give out of obligation. We can give out of self-serving. But we should give because of love. Sabihin mo ka sa katabi mo, give because of love. That is the kind of giving that God appreciates. Yung masaya. Sabi ng 2 Corinthians 9:7, everybody read, go. Every man, according as he purposeth in his heart, so let him not or of, for God loveth a what? Yan people, naintindihan nyo yan? Cheerful giver. Kung yung people yung katabi nyo, pakitanong mo nga, ready ba yung first fruit mo, anak? May first fruit ka mo lang. Hello? Dapat tayo mga parents, chinek natin yan. Let's teach our children to be grateful and to love God. Amen po ba? Hindi pupunta lang tayo, tapos hindi natin ma-express yan. Okay? Number 3. Malapit na. Number 3. Ano yung number 1? Ulitin natin. Generosity makes sense because of number 2. Generosity means a lot because of number 3. Generosity multiplies because of faithful stewardship. Okay. Teka. Sabi mo sa katabi mo na nasa right, yung nasa right, sambang kanan. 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 Okay. Sabi mo sa kanya, faith. Yung malakas. Yung nakakagising. Huwag mo namang tapisin. Yung ganyan lang. Faith. Again. Ready, go. Sabay. Lahat tayo. Kahit yung mga nanonood. Ready, go. Okay. Look to your left. Left naman. Sabi mo sa kanya, faithfulness. Ulitin natin ha. Kanan. Left. Kanan. Ayun. Yang dalawang yan, kailangan mo sa generosity. Okay. Paliwanag ko sa inyo ha. Listen very carefully. Faith. Ang faith, mga kapatid, is trusting that when you give, God will provide for your seed and for your need. Ang ganda naman yon. Pambihira. When you give, you believe and trust God will provide for your seed and for your need. Ayan. Now, etong seed, ano yung seed sa Tagalog? Bukil Ilocano mo't di jaya na. Binhi. Binhi. Listen, etong binhi, mga kapatid,
At itong need, pangangailangan, mahalaga sa buhay. Kasi ganito yan, i-explain ko sa inyo. Okay? Para ma-appreciate natin ito. Listen. When God gives you money, sino kadakiti sweldo? May sweldo kayo. O, halimbawa, si Brother Eric, nagsusweldo ka? O, hindi ko natatanungin Alam ko naman kung magkano sweldo mo. Kasi dito, sa mga bisita, ang pastor, alam kung magkano sweldo ng mga miyembro dito. Oo, alam ko yung sweldo mo. Alright. Pag nagsweldo ka, kung business, income, automatically, dalawa ang classification yan. Seed, need. Yun. Ulitin ko, for seed and for, okay. Ano yung concept ng seed? Tignan natin muna, kasi baka sasabihin nyo, Pastor, parang gawa-gawa mo lang naman yata yung seed, need na yan, need seed. Hindi ko gawa-gawa ito. Sa Bible to. Tignan nyo sa 2 Corinthians. Pakinibay ka, 2 Corinthians chapter 9 verse 10. Read, now he that ministereth to the, both minister what? Bread for your, and multiply. Ayun, yung word na multiply, Anong pararamihin ng Diyos? Yung binhi. And increase the fruits of your, listen to me very carefully, Okay. Oras na tumanggap ka ng pera, resources, nagsweldo ka na. Nico, pag naging arkitekto ka, may pera ka na. Dapat ang batas sa utak mo, your principle of financial management ay ito. A portion of this is for seed and a portion of this is for need. Huwag niyong sabihin na lahat ng income mo para sa need. Hindi ka ibibless ng Panginoon dyan. You have to remember that when God provides you a blessing, okay, in that blessing, God is saying, okay, yung blessing na yan, may seed. Ano yung seed? Yung sabi na, sower. Ano bang pinag-uusapan sa 2 Corinthians 9? Giving. Therefore, listen, when you give, it's a matter of faith. Why? Because you trust God will provide the seed that you commit to give. Diba? Kailan tayo nag-commitment ng first fruit? Anong buwan? Pakisigaw. February. Nag-commitment tayo nung? Sino sa inyong nag-commitment nun? Di ba by faith yon? Wala pa sa'yo yon, correct? That's why generosity multiplies when you have faith. Ibig sabihin, ganito, God, ito po ang commitment ko na ibibigay kong first fruit ko sa'yo. Hello? Ito yung seed. You know what God does? Because of your faith, He will provide that seed. Do you have that seed today? O baka kinain mo? Binili mo ng sapatos? Binili mo ng damit? No agtaltalon ka, adda para bini, adda para lako. Hanga amin, ilakom, anang tupay binimton pa nagmumula. Han nagmultiply agakabsat, no ilakom mo't amin ang awam mo't ibatim nga bini. No nagapit ka, ni Adada Tagalog, yung mga taga-Australia, ipakipaliwanag na lang sa kanila to. No nagapit ka, umuna nga ilasin mo ta binim. Kat jay nabati, ilakom. That's for the need. Tadeti bini, imulam manantap no ag-multiply. Faithful stewardship will multiply your generosity. Eto ngayon yan. Sabi nila, the more you give, the more you receive. Correct? Sa akin, hindi. The more you give, the more you give. Isipin niyo maigi yung sinabi ko. Hindi ba? Isipin niyo.
Ang palagi, the more you give, the more you receive. Puro tayo receive. Hindi ho. Tatandaan nyo ang stewardship, hindi puro receive. Because if you are faithful in giving, yes, you will receive. Pero anong gagawin mo sa na-receive mo? You give again. And the more you give, the more you receive. Therefore, the more you will give. Kaya ang summary, the more you give, the more you will give. Oh. Ano? Mas maganda ba yung math mo? Mas maganda yung math ng Biblia? Yung mathematics mo, the more you give, the more you will receive. Ang mathematics ng Biblia, the more you give, the more you will give. Naintindihan nyo ba yung sense? Pakitanong mo yung katabi mo, naawatam Brad? Naawatam J. Brad? Right? Kasi kung nagbibigay ka, mga kapatid, binibigay mo yung seed. Yung giving, parang seed yung ginamit po niyang metaphor eh. Yun yung ginamit niyang analogy, right? When you plant the seed, what happens? The Lord blesses you in return. And when the Lord blesses you, it is always greater. Hello? Kaya nga sabi ni R.J. Luternio, I shovel the money to God. Bilyonaryo yun, ha? Sabi niya, I shoveled the money to God, God shoveled it back, but He has a bigger shovel. So pag shinovel back ng Diyos sa'yo, mas marami yung balik. Therefore, sa next time na magbigay ka, mas marami, parami ng parami. Therefore, generosity is multiplied by faithful stewardship. Kaya hindi mo lang kailangan ng faith to trust God. Kailangan mo ring maging faithful. Hindi yung nag-tithes ka ngayon, hindi ka na naman magta-tithes. Young people, estudyante, nagta-tithes ba kayo? Pakitanong mo ngayong katabi mo, nagta-tithes ka? Oh. The more you give, the more you will give. Nagets nyo na mga kapatid? Ulitin natin. Pakisabi, go. The more, isa pa. Oh, everybody go. The more, do you believe that? Ayan ang prinsipyo ng Bible. Oh, palagay ko, kahit itong mga bisita natin, naiintindihan nyo ako, no? Okay ba, sir? Okay? Oh. Yung mga new believers natin, kahit bago pa kayo, hindi kayo nabibigla. Naunawaan nyo yung giving. Correct? Oh. Kita nyo yan? So, it's not just a seed. It is also for our need. And it is not just a... Kaya ito listen. May mga farmers, kung gusto nilang mas maraming ani, dadagdagan pa nila yung seed. Yung iba sa atin, baliktad. Binabawasan yung seed, pinalalaki yung need. That's why we are not experiencing the grace. Hindi ko sinasabi na ang mayaman, giver, dahil giver yan. Because there are many ways to get rich. The right way, the wrong way. God's way, Satan's way. We want to become rich God's way. We want to prosper God's way. Yun yung tinuturo ko sa inyo. Batas ng Biblia yan. Hello? Okay, maliwanag na mga kapatid. Oh, so nakita natin yung seed. So where? Philippians 4:19. Read, go. But my God shall what? Supply all your according. Kita nyo? Kaya hindi ko po gawa-gawa yung salitang seed and need. Ginamit ko lang siya in that way para mas madali nating matandaan that generosity is a matter of faith because you believe God provides the seed and the need, but also faithfulness kasi pag binigay na yung seed at need, dapat tama na ibibigay mo yun. Seed, pang seed talaga. Hindi nga bale na pagkaminsan, pati need mo, para sa need mo, kukunin mo pa yan. Lord, dadagdagan ko kasi alam ko ipoprovide mo pa rin ang need ko eh. Dadagdagan ko pa yung seed. That is the essence of generosity. Hello? Oh. Luke chapter 16 verse 10. Ano sabi doon? Yung sinabi ko nga, the more you give, the more you give. Ito yun Luke 16:10. He that is faithful in that which is... halimbawa, sino sa inyong estudyante, 100 pesos ang baon nyo kada araw. 100 pesos. Taas ng kamay.
Oh, yung iba, sino ang 150 ang baon nyo kada araw? 150. Hindi nagtaatas yung iba. 200. Meron ba? 200. 200. Baka meron dito ang baon nyo everyday, 500. Sana all. Okay. Listen to me ha. Kung sa 100 o 50 na baon mo everyday, marunong kang magbigay ng seed. 10%. The 10% of 100 is 10 pesos. That's faithful stewardship eh. Management yan eh. Yung kahit walang nagsasabi sa'yo, alam mo yung dapat mong gawin sa perang yan. Management ang tawag dyan. Hello? Okay, maliit pa yan. 100, ang tithes mo, 10 pesos. Ano sabi ng Bible? Pag ikaw ay nakita ng Diyos na matapat sa maliit, ibig sabihin, ready ka para sa mas malaki. So if you are not giving your tithe with your little allowance now, you're not ready for a bigger allowance. Parents, you should also know that principle. Bigay kayo ng bigay sa mga anak nyo. Hindi nyo man lang sila turuan mag-tithes. Sinong mahihirapan? Pareho kayong mahihirapan. Pahihirapan kayo eh. Amen ba? Sabihin ng anak mo sa'yo, Mami, lumaki ang gastos ko ngayon. Bakit? Bibili na daw kami ng mga carbon dioxide, mga monosodium glutamate, mga ganito, ganyan-ganyan. Oh, so ano ngayon? Aba, yung 100, hindi na sapat yon. Ang dapat yung unang tanungin sa anak niyo, nagtatides ka ba? Pag hindi na yan nagsalita, sabihin mo, matuto ka munang mag-tithe sa binibigay ko. Pira ka, bili ka ng milk tea mo, nang lilibre ka pa ng mga classmate mo. Hindi mo binibigyan ng Panginoon. Dapat sa next na pag-aaral, second sem, pausapin po niyong mga anak niyo. Sabihin niyo, anak, pag-enrollan ka manan. Hello, ag-tuition fee ka manan. Nag-first fruit ka ba? Hindi nga po eh, pambira ka. Alam mo ba na sa Diyos galing ang lahat ng to? Pag pinitik ng Panginoon ang kalusugan namin ng mami mo, wala ka ng pag-aaral, anak. Mamin, ano lang ang pitikon ti apot, biyagyo ka kapsat. Sa totoo lang, hindi ko kayo tinatakot. And I don't want you to give because you're afraid. Pero kailangan kausapin ang anak sa ganong konsensya. Oh, sino dito ang mga anak? Taas ka ng kamay. Kanina pa akong anak ng anak. Anak! Oh, dala nyo ba yung first fruit nyo? Hindi man agbasa, nawang pay first fruit yo. Samantalang, deta pagbasbasa yun ni Apo Diyos tinangtod ka, kita parents yo. Blines not parents yo. Tultuloy nga da trabaho da. Dumawat kay man ti pang allowance, pang dorm, pang tuition fee. Di kayo pa inikan ti Apo nga naggapuan na di kita. Hindi ko kayo pinapagalitan. Heart to heart lang to. Amen ba? Oh. Kung makonsensya kayo, sabi nyo sa mami nyo, Mami, amo pelet itut ta allowance ko ha, itabi man pelang, kailangan bago malpas titawan, itut ko di para ti Apo a first fruit ko. Kaano nga rin pagluga ng anak ko, di magmag na at. Siyempre, makonsensya sumutla ni mami, itulog na kamun lang. Pero nakakatuwa. Mga kapatid, it's about time. Alam nyo, if we don't put God, His place in our family, our children will not grow loving God. Ura na ibagbagato, ura itugtugot tayo dati church, handan to ammo nga ayaten ti Apo, tadi tayo insuro ida, no kasano nga ayaten da iti Apo. Oh, are you with me? Mga kapatid, see, that is why, napakahalaga na maunawaan natin ito. Last, bihira. Amen? Kayo dyan sa Australia, okay pa ba? Kayo yung iniisip ko eh. Kasi alam nyo ng oras sa Australia ngayon, 12:30. Oh, 12:30 na. Ayan. Okay lang kayo dyan. Australia, okay na okay. Nag-enjoy sila. Very good. Last. Number 4. Generosity magnifies God
Because of a sense of what? Reverence. Alam niyo ibig sabihin ng reverence? Recognition of the honor God deserves. Dito iti ko nakitayang kakabsat. Alangan mo't nga ipasangom. Banquet. Amuyot, banquet. Paskan ti ari kakabsat. Ti ipasangom ka ti agturis nga baboy. So lit-litsun mo. Unuhaan tay baboy nga da ASF na. Itinapon na pamuing kurimod nga kinali jay baboy. Isuti linitsyon mo. Isut itad mo ka DJ ari kakabsat. Naunawaan po ninyo? Kaya po ang generosity, ito yung point. When you give, tinalakay natin yung love, yung gratitude, tinalakay pa natin itong faith. Ngayon, tatalakayin natin, when you give, it is an acknowledgement, recognition, pagkilala natin sa kung sino ang Diyos sa buhay natin. Kasi po, wala nang masyadong kumikilala sa Diyos ngayon. Ginagamit na lang ang Diyos sa salita, pero wala nang totoong, bibihira na po, ang kumikilala sa atin Diyos. Hello? Si bibiyag kay bay? Please say the word reverence. Reverence means fear. Marunong ka bang mag-respect sa tao? Oh. Kahapon, no? Pira, nagpagupit kami. Naramdaman ko yung respect ng mga nadatnan ko doon, si Jay Bryle at saka si Russell. Nauna sila sa akin. Di ba? Tapos kwentuhan kaming ganyan. Tapos sabi nung barbero kay Jay Bryle, Sir, ikaw yata yung tinatawag na, no? Saka si Russell. Ano sabi nung dalawa? Parang ang punto nila, andito yung pastor namin, siyang mauna. That's reverence. Oh. Punay ito isam ni Russell na. Di ba mga kapatid? Pastor namin to. Kaya nung natapos na yung isa, tumayo ako. Oh, pumunta na ako doon sa upuan. Tumayo na rin sila, umupo na rin doon sa bakante. Nagpagupit na rin. That's reverence. I mean, pwede naman sabi ni Jebrel, Pastor, nauna kami ha. Okay, pasensya ka na. Pero reverence eh. Pero hindi ko sila ni-require, but that's kusa sa loob. Dapat mas matinding kusa sa loob natin na yung Diyos na kahit hindi natin nakikita mga kapatid, pero pinapadama natin yan sa ating pamilya, how much we revere God. Kaya nga kasama rito yung time sinasabi natin sa pamilya, alam niyo po, palagi akong nagre-remind sa inyo ha, come to church, prayer meeting. Sa totoo lang, hindi ko dapat sabihin sa inyo at hindi ko kailangan sabihin sa inyo. At sana wag kayong marindi. Ako nga dapat ang marindi Hello? But I'm just trying to help you know how to revere God. Marunong kang sumipot sa appointment sa ibang tao. Bakit sa Diyos? That's reverence. Oh, sabi mo sa katabi mo, mag-amen ka na. para next naman. Ganito yan ha. There are two kinds of fear. May tinatawag na unhealthy fear at merong healthy fear. Now, wag natin pag-usapan yung unhealthy fear. Takot yun Bibigay ako kasi tinatakot ako ni pastor Para bang bina-blackmail ka, di ba? Parang ganon. Hindi ho maganda yun. Ang dapat, healthy fear. That we give because, Lord, deserve mo to, Lord. Ibibigay ko to sa'yo, Lord, because you deserve. Actually, you deserve more. You don't deserve leftovers. You deserve the best. Sige nga, magbigay ka ngayon ng first fruit na barya, tsaka ka mag-Starbucks mamaya. Reverence pa ba yun? Hindi na. Ang totoong reverence, yung bang, Panginoon, gustong-gusto ko mag-Starbucks ngayon. Gustong-gusto ko mag-coffee project ngayon. Pero Lord, para sa'yo to You deserve this more than me. So I will give this to you. Namamagnify ang Diyos because of our reverence. Amen po ba?
Anong sabi ng Psalms 96:8? Read. Psalms 96:8. Everybody go. Give unto the Lord the glory due unto His name. Bring an offering and come into His courts. When you come to the King, you come with an offering. That's why those guys were called wise men, not three kings. Ulitin ko ha. May tatlong haring nagsidalaw. Hindi po tatlong hari yun. Walang nakalagay na tatlo lang sila. Ang tatlo, yung regalo. Pero hindi natin alam kung ilan. Pero hindi hari ang tawag sa kanila. Wise men. They were wise because they came to Jesus. They saw the star and they were wise to find and locate where Jesus was. And they did not come to the king empty. They came with costly gifts. Ano yung regalo? Sige nga. Ano yung tatlong regalo kay Jesus? Gold, myrrh, frankincense. Hindi po yun cheap. They gave that in acknowledgement of the kingship and who Jesus Christ was. Kaya tinuturuan ko po kayo ngayong umaga that as we give our first fruit, ito po yung pagkilala, Diyos po ang ating pinaparangalan. Opo. Of course, this will be used for His ministry. But this gesture is recognizing the worthiness. God deserves this first fruit today. So that as we come forward and drop, we come with a thankful and prayerful heart and say, God, you deserve this, Lord. Amen? You have blessed me so much. As I close, closing na tayo. Ano po ang sinabi ng Diyos doon sa mga tao na wala man lang reverence sa Kanya? Kaya po dito sa church, gusto ko pong ituro sa inyong reverence. Kaya di ba, sinasabi ko sa inyo, pag nasa church, walang cellphone. Bakit? Reverence. Puti, ka-worship mo. Amen. Hindi yung nagme-messenger ka dyan. Baka meron sa inyo nagla-live pa. Nanonood ng live. Wag naman. Tignan nyo maigi. Malakay 1:7-8. Anong sabi po ng 7? Basahin natin lahat, go. Ye offer polluted bread upon mine altar. By the way, kung gusto nyong picturean, just okay with me. Especially kung hindi nyo makatch up, you can go picture, ha? Pero wag nyong gagamitin yung cellphone mag-Facebook habang nasa loob. Ye offer polluted bread upon mine altar. Polluted ang binigay nyo. And ye say, sabi nila, wherein have we polluted? Panginoon, masyado ka naman mag-ako sa Panginoong Diyos. Grabe ka naman mag-judge, Panginoon. Paano namin pinolyute ang altar mo? In that ye say, the table of the Lord is contemptible. Paano daw nila pinolyute? Verse number 8, ito na. You offer the blind for sacrifice. Digitahan nyo kayat nga animal. Isot imayo impan dito. Hello. Kaya nga ang first fruit means the first and the best. Hangat mo kayat tinted mo ti apo. Hangat kalpasan nga nagastos mo kayat mo, ginabati, isot inted mo ni akin ni apo. First fruit means the first and the best. Matutunan nyo dapat yan, mga kapatid. Sabi is it not evil if you offer the lame and sick? Is it not evil? Hanyo kayat? Di kita agsakit? Di kita aglugpi-lugpi nga kalding? Isot imayo indaton? Hangka di nga dakas kanyak deta kung na ni Apo Diyos? Will He be pleased with thee? Or accept thy person, saith the Lord? Sabihin mo, offer it now unto thy God. Sige nga, yung ino-offer mo yan, bigay mo sa governor yan kung tatanggapin. Kung hindi nga niya tatanggapin, lalo pa sa akin. Ang punto rito, sino ba ang Diyos na binibigyan mo? Ino-offeringan mo. Yun po yung point ng number 4. Minamagnify niya ang Diyos because of your reverence. Yan po ang essence ng generosity natin. Amen po ba? Case settled. Okay na ako. Naipaliwanag ko na sa inyo ng maigi. Generosity is not just something we do. It is who we are meant to be. We are meant to be generous. It's not just something you have to do.
Kaya ang aking tanong po sa inyo, when was the last time, lagay mo yung mga tanong, when was the last time your giving truly magnified God? Next question. When was the last time your giving meant so much because of how you love God so dearly? Third question. When was the last time your giving made sense because you are grateful to Him for all of His blessings? Or are you giving out of obligation? Are you giving out of pride? Are you giving out of necessity? Are you giving out of self-interest? What does your generosity say today? Pag ibabigay mo ngayon tong first fruit na to, ano ngayon ang sinasabi niyan sa Diyos?